Bakit na bakit na iproseso ka? August 20 palalayain na pala yan. Oh, nakita ninyo? Sino nag nag ngayon? In-interview eh. Oh, alam nga namang inimbento nung anak niya ito. Ba't ayaw nung anak niya mapalaya? Gustong-gusto nga nila eh. At sila mismo, hindi rin daw naniniwala na may kasalanan ng tatay nila. Eh, wag na natin pag-usapan yun. Libre na kayong maniwala. Kasi wala namang kaso ron. Kung ano gusto mong paniwalaan doon. Siyempre, lalo na kung ikaw yung affected doon, di ba? Apektado ka eh. Pamilya ka eh. So, hindi yun ang issue rito. Ang issue, niluluto. Mga kaibigan, sinisindikato yung pagpapalaya sa Kriminal. Eh, napaka mapanganib tong gina... Ano ba ito? Nagpa-check up na ba ito si Pael doon? Sa psychiatrist? Mukhang matindi ang amats nito. Ha? Eh, yung anak niya, nakalaya ka agad, nahuli sa droga, di ba? Sa Bicol. Oh, sa drug din. Ano nangyari doon? Absuelto. Oo. Oh mga kaibigan. Anak ni Pail doon, di ba? Oh, mga kaibigan. Eh, isipin niyo nakakatakot to. Ginamit lang yung ano, yung labing isang libo para testingin kung yung kilabut uh, kilabot na kakilakilabot na creaming ginawa ni Sanchez ay limot na ng publiko. Hindi ho dapat yun. Kaya limot yun, kaya hindi limot yun. Kinakailangan, maling-mali yung batas na yun eh. Yung pagbibigay ng reward points, mga kaibigan. Kung gusto natin, eh, eh, ibahin niyo Hindi ganyan, kaluwag. Ang laki ng luwag niyan. Oh, bali ba, hindi entitled. Una, masyadong mabigat ang kaso mo. Kung meron ka reward points, dapat maliit lang yun sa'yo. Di ba? Iba, dapat merong categorize yan. Di ba? Category. Dapat categorize ang pagbibigay ng reward points sa mga preso. Di ba? Pero kung ang krimen mo, eh upheld na ng Supreme Court yun eh. Inapirm na yun eh. Ng Supreme Court, yung conviction ni Sanchez eh kung merong pagkakamali sa paghatol sa kanya sa lower court, sa ginawang hatol sa kanya ni Judge Nooy Judge Harriet Demetrio, dapat nakita ng Korte Suprema yon. Hindi ho ba? Kasi yun ang, yun ang purpose kung bakit uh, nire-review ng Korte Suprema. Especially yung mga Uh, capital punishment, di ba? Capital uh, uh, punishment ang katumbas na parusa, mga kaibigan, eh, ot subject yan ng automatic eh, kung tutuusin ninyo eh. Automatic review eh. eh. pero ginagawa lang yata ng Korte Suprema, eh, ko kung ginagawa ng Korte Suprema yun, talagang automatic. Ha? Eh, pero kung Uh, sa pagkakaalam natin, pag hindi kay kailan kumilos 'yung abogado mo eh. Para ka uh, para maidulog ang kaso mo sa Korte Suprema. Pagdating doon, ang trabaho ng Korte Suprema eh alamin ha huh? kung tama 'yung naging hatol. Oh, sa isang uh, akusado mga kaibigan, o, kung tama yung naging hatol sa kanya, yun ang base sa batas. Sa doon magruruling o gagawa ng desisyon ang Korte Suprema para sabihin kung tama ha, yung uh, ginawang hatol ng mababang hukuman sa kanino mang akusado. Eh yung kay Sanchez affirm. Mga kaibigan. Ito sabi nung anak ni Sanchez. Alan Antonio Sanchez. Oh. Pinaliwanag niya na meron daw isang hindi pinangalanan na, na individual, kung sino man 'yan, na ipinalam sa kanila na uh, makakalaya na meron ng order sa paglaya ni ano na kanilang ama na si uh, Mayor Sanchez. Ito yung pinaka ano eh uh, panganay na anak daw ni Sanchez. Oh. Mga kaibigan na nagkukwento. Sabi niya, actually we wonder nagtaka raw sila eh at first ah, uh, that he was already released. Oh. Ah, uh, uh, somebody, sabi niya, called the family to inform them o oh, ipalam sa kanila na, na meron ng release order. Oh, tama nga naman, may release order na, dilaya na. Di ba? So they went to the new believed prison. Nagpunta sila para sunduin yung kanilang tatay. E eh, August 20 ito eh, di ba? Oh, sabi niya, of course, we were happy. Masaya kami. Siyempre, that my father will be able to get out. Na ang tatay namin eh, makakalabas na sa wakas. Ah, pagkatapos ng Umigit kumulang eh, ah, 26 na taong paghihirap sa isang krimen na hindi niya ginawa. Yan ang sabi ng ANAF. Oh. Ah. yun daw, mga kamag-anak nila, nagdatingan na sa New Believed Prison sa parking lot. Ha? Ah, nakatanggap din sila ng text na ah habang naghihintay doon, meron nag-text. Ang sabi, eh, ipinagpaliban. Ha? O hinold muna, pinigil muna yung uh, release order. Ha? Uh, dahil po, baka raw lumabas sa media. Ayun! Meron na palang siguro, sa excitement nitong pamilya, sila na nakakaalam eh, di ba? Sila ang pinagsabihan. So, may excited dito. Baka yung mga napagsabihan nila, eh nakarating sa media. Merong nakapagbulong. Sa madalit sabi, media pa rin ngayon Ha? ang naging daylan para hindi matuloy ang isang malaking kabuhungan na niluto sa Muntinlupa, dyan sa MBP, mga kaibigan. Media rin ang daylan nung makulong si Sanchez. Hindi ho binitiwan ng media yan, sinubaybayan yan. yan? Sang katerba, di ba? Pagkatapos matulan si Sanchez, eh nagmumumura. Oh, may sumigaw na media. Mayor! Ano ang masasabi nyo? Sabi ni Sanchez, nagmura, PI. Minura niya yung media. Ang paniwala ni Sanchez, kaya siya, o kaya ang isinisisi niya yung krimen sa media. Kaya siya makukulong. Hindi eh. Uh, nagkaroon ng trial ito eh. Di sana nag, uh, nag petition sila. Oh, nagkaroon ng mistrial, di ba? Eh wala namang ganoon eh. Dahil kumpleto ebidensya. Mga kaibigan, may mga matitibay na testigo. Katunayan eh, mga tauhan niya rin eh. Ang ah, nagpahamak kay Sanchez eh. Nagturo sa kanya oo oh. edi eh, di ba? Alam niyo ba kung gaano ka walang yang tao yan? Ibig sabihin si Sanchez, isang taong inosente yan. Eh nung kino siguro, paano yung binigay namin? Oh, di ba? Di ba sabi mo eh makakalaya na? Yun ang sabi nung anak sa kanya eh. Mga kaibigan eh. Eh yun, yung ang anyang malaking question eh. Ha? If the release order had already been issued, na issue na eh. Why was my father, father's release put on hold? Di ba? E eh, release order na eh. May batas naman. Pinag Ginamit nila yung batas. Bakit nyo in hold? Oh. Ano kaya to? Iimbestigahan niya tato eh. Di ba? E naman mangyayari sa investigasyon eh. Ha? in aid of legislation na ah. sa bandang uli, siyempre, may mga kakampi na yan dyan. Majority na yung administration dyan eh. Oh.